52 establishmento po sa Pangasinan sinuyod ng DTI Pangasinan. Isa, na-issuehan po ng Notice of Violation. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Neil Muyano. 104.7 IFM Report. Isang business establishment ang emisyon ng Notice of Violation matapos hindi sumunod sa umiral na Fair Trade Laws sa isinagawang monitoring ng Department of Trade and Industry o DTI Pangasinan sa bayan ng Malasiki, Bayambangan, San Carlos City noong Abril 22, 2026. Ito ay matapos inspeksyonin ng ahensyang 52 establishmento kabilang ang retail stores, hardware, repair shops, specialty stores, motorcycle parts shops, vape shops at appliance centers sa mga naturang lugar. Ayon sa ulat, sinuri ng DTI ang tamang paglalagay ng price tags, registration ng business names at pagkakaroon ng PS Mark o ICC sticker alinsunod sa Standards Law, Presidential Decree No. 1572, Business Name Law at Price Tag Law. Iginit din ng DTI Pangasinan ng pag-issue ng naturang violation ay para rin sa proteksyon ng mga mamimili sa buong lalawigan. Kasama mo mula rito sa FM Tugupan, ito si Idol Limero, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.